Maraming salamat po. Maupo tayo lahat. Ang kagalagang Cherry Aguinaldo and officers and staff of the Philippine Embassy. Ating mga kalihim na kasama. Si Secretary Almendres po, baka pwede magpakita, baka hindi pa po nyo nakikilala. Basta meron noong problema sa enerhiya, siya po ang may kasalanan. Secretary Coloma from the Communications Office. Bagong hirang hong kalihim, ang Foreign Affairs, Albert Del Rosario. Medyo ninervous nga ako kanina. Itong ating bagong kalihim mo talaga napakasipag. Halos isang araw lang yata, tapos kami nag-oath taking, tumulak na kaagad ng Libya para maasikaso yung ating mga kababayan. Sabi ko, hindi kaya yata nagpaalam sa akin. Sabi niya, sinabi na lang ko sa Executive Secretary. Sabi ko, kung sa akin ka nagpaalam, hindi ako papayag ka kung pumunta ka doon. At baka naman nakikinegotiate tayo para maisoli sa atin yung ating Foreign Affairs Secretary. Nandito raw pala si Manong Tony Cuenco. Nandito sa harapan, former congressman. And current Secretary General, the ASEAN Interparliamentary Association. I'm sorry, nandito rin pala si Cesar Purisiman, Department of Finance. Greg Domingo po ng Trade and Industry. Noong eleksyon po ang aking running mate, si Mar Rojas, na ngayon po ay troubleshooter natin. Dito rin po yung ating chairman ng PAGCOR, si Bong Nagyat. Mga minamahal ko pong kababayan, magandang hapon po sa inyo lahat. Isarado na po natin to. Papansin po nyo, wala tayong teleprompter na ginagamit dito. Gusto ko malaman po nyo, lahat na sasabihin ko sa inyo, galing po sa akin. Kung may maliho, ako lang ho may kasalanan. Kung tama naman po, ako rin ho lumikha. Naisip ko mabuti, ano nga ba magandang ibahagi ko sa inyo? Balita ko, napakarami sa inyo dito. Matagal na nandito sa Indonesia. Meron akong kabarkada nung araw nagtatrabaho dito. Eksakto siya nung period nung reformasi, kung hindi ako nagkakamali. So, ano ba maganda natin pag-usapan itong araw ito? Bigyan ko kayo isang halimbawa. Ilan ho sa atin nung nasa Pilipinas pa at paminsan-minsan napapag-isip, gaano kalaki na ba utang ng Pilipinas? At pagkatapos ho naisip, kung malaman natin kung ano yung numero, ilan ho sa atin ang nagsasabing, paano kaya natin babayaran lahat yan? Sample po. Yung aking pong pinalitan sa pwestong aking kasalukuyang tinutuntungan, meron siyang dinatnan na pagkakautang na National Food Authority, yung NFA, di ho bababa sa about 45 billion pesos. So minarapat naman po niya, naiiwan sa akin ay 177 billion pesos na utang na. Yung ating pong energy, di ba, nagkaroon tayo ng IPIRA law, yung pagre-reforma ng Electrical Power Industry, Reform Act, kaya IPIRA. Parang key features po noon, ipaprivatize natin yung ating National Power Corporation assets, tapos po yung maiiwan na utang, tinatawag na stranded costs, ay mapupunta sa isang bagong tayong tatag na kumpanya, ang pangalan ay PSAM, Power Sector Assets, Liabilities, and Management. Asset Liabilities Management. So, dumating ko isang taon, kung di ako nagkakamali, 2004, kailangan taasan ang presyo ng kuryente. In 2004 po may eleksyon eh. So minarapat pong huwag itaas habang panahon ng eleksyon yung kuryente, bagamat tumataas yung kinukonsumo nating sources of energy. So dulo po niyan, sa isang taon lang, hindi ho bababa ng 200 billion pesos ang dinagdag sa utang po na napunta sa PISAM. So ang pamana po sa atin lahat ay 1 trillion na halos ang utang na ating energy sector. Baka sabihin naman niyo, bakit ba ako napunta-punta pa dito? Bad news pala lahat na sasabihin sa akin. Pero sa totoo lang, no? At pati na naman po yung mga kasama ko sa kabinete. Paminsan-minsan, si Secretary Carandang, sabi sa akin, why aren't you stressed? I am so stressed. Sagot ko sa kanya, Ricky, you've not been paying attention to the good news. Ano po yung good news? Pinakilala ko po sa inyo mga member ng kabinete. Kung ako po, mapapansin nyo, last year medyo mas makapal pa itong buhok ko. No? Pero yung good news,
For instance, sa utang po natin, in about 2 years' time, kung i-graph po natin yung utang natin, talagang sisipa po. At ang laki nung mula dito binabayad o yung parte ng ating kamanambayan na ginagamit pantustos ng ating utang, bigla akong talaga sumipa na siguro times 4, times 5. Yun po dahil nun, meron magmamature na obligations. So pag nangyari po yun, yung pwede natin i-google mula sa kamanambayan, mababawasan dahil karamihan nga ay dalo pang dadami, pupunta sa tinatawag na pambayad na utang. So ano po yung good news? Yung good news, nag-release tayo nag-issue tayo ng tinatawag na peso bond-denominated bonds. Okay? Ang punto po niyan, hindi na natin problema kung nagbabago yung palitan ng dolyar at saka piso dahil piso in effect ang inutang po natin. So wala na yung currency risk fluctuations, no? Or currency fluctuation risks. Pero ang mas magandang parte doon, yung 1 to 2 years na bigla nang kailangan na natin bayaran ng buo, na itulak na hindi bababa sa 25 years. Okay. Ang pinakamagandang parte, nadagdagan na nga yung oras para bayaran, nabawasan pa ng at least 2 percentage points yung interest na babayaran. Mula 8, naging 6. Okay. So ang punto po niyan, yung naitipid natin na pagbabayad ng interest, pwede nating ilipat sa mga kailangan po ng ating bansa. Okay. Part 1 lang ho yan. Part 2. Last year po, yung GOCCs, Government-Owned and Controlled Corporations, remitted to the National Treasury 9 billion pesos. Alam naman po nyo, baka nabasa nyo sa mga dyaryo, no? Yung marami tayong tinulig sa mga GOCC. Meron po isa, ang utang sa national government ay hindi bababa sa 7 billion pesos. So, yung board of directors po niya, minabuti, lugi yung kumpanya, utang sa national government, 7 billion, minabuti po nila bigyan ng sarili nila ng bonus na 400 million pesos. Okay. Hininto po natin yan. So itong GOCCs natin ngayon, mas maganda na ang performance. Ano pa preba niyan? 9 billion last year, this year po, niremit nila sa National Treasury, 29 billion pesos. Saan pupunta yan? Kailangan natin ng eskwela, doon pupunta yan. Kailangan natin ng pabahay, doon pupunta yan. Madaling salita po, no? Nung nakampanya po kami, sabi lang naman namin, kung walang kurap, walang mahirap. Tama yung pamamahala natin. May mga problema tayo, pero magkakaroon ng kalutasan. At yun po palagay ko ang talagang pinaka-good news. Dadagdagan ko pa yung good news dahil baka maiwan sa inyo yung bad news kanina. No? Yung ating pong tourism, no? Sa totoo lang po, marami talaga nagtatanong, bakit yung Bali dito sa Indonesia, 3 million tourists mag-isa? Yung Pilipinas po sa kabuuan, 3 million tourists rin on average per year. No? Tapos inaayos po natin yan. Meron nga ho tayo ngayon yung tinatawag na Selective Open Skies Policy. Para pinapamadali natin makarating yung mga airline. Siyempre, kung nag-aakit ka ng turista, yung turista naman walang masak yan. May na-downgrade ho tayo sa Amerika, na-downgrade, na-blacklist tayo sa European Union. Bakit nga naman papakahirap pa para tulungan tayo sa Pilipinas? No? Pero in spite of all of that, share ko na rin po sa inyo. Yung bad news doon, na kailangan ko lang narinig. Kailangan ko mahinga naman paminsan-minsan. Pero, nagtayo ho tayo, pinalitan yung Air Transportation Office, naging CAAP, Civil Aviation Authority of the Philippines. At ito po, tugon para maitanggal nga tayo sa tinatawag na Category 2 listing ng Federal Aviation Administration Authority na Amerika. Yun po yung naglilimit ng ilang pwede tayong, ilang biyahe na ating mga airlines ang pwede pumunta sa Amerika. At nung nag-meeting po kami nitong CAAP, sipin nyo yung mga dapat sana ginawa. 3 years ago, no? Actually, papunta na ng 4. 2007, karoon ng batas, inauthorize ka itong CAAP para ayusin yung mga depekto nakita sa ating sistema. Okay. Ang maganda nito, nung nire-report sa akin, 3 hanggang 4 na taon na nga sila in existence, yung mga dapat gawin, hindi ho ginagawa. For instance, no, may mga safety concerns, personnel check pilots. Yung check pilot, yun po yung nagte-testing kung itong mga piloto nagpapalipad itong mga aeroplano, ay ginagampanan yung lahat ng dapat nilang gampanan. Okay. Yung meron rin yung personnel ng ATO para i-man yung mga dating ginagawa nila po under the previous setup. After 4 years, hindi pa ho na-transfer yung ATO personnel to CAAP. At ano po kailangan nun? No? Sa totoo lang po, appointment papers.
So habang hindi ina-appoint yung mga taong to, darating yung, buti hindi pa dumarating ulit, hindi pa natin na-request yung mga investigators ng FAA, among others, kasi titingnan lang, okay, may ka-up ka, meron kang board of directors, tapos walang personnel. O di paano nga mangyayari doon sa check pilots, sa other safety instructors, other people who are monitoring the various necessary steps to ensure safe and reliable travel? Eh di wala. O dahil wala yon, hindi tayo ma-lift-lift doon sa Category 2 status, masama yung ating tourism industry. Nagkaroon pa tayong hostage crisis. Nagkaroon pa tayong kaliwat kanan travel advisory. Yun yung bad news. Yung good news, in spite of all of that, because of the renewed interest in the country, last year we had 3,500,000 tourists. Nagkaroon ng kalahati milyon na dagdag at maski hindi pa handa lahat ng mga improvements na gagawin natin sa ating tourism sector. Sa negosyo po, last year we posted 7.3% increase in our GDP. At yan po yung, di ba marami tayong trading partners, America, many countries in the first world are having still the residual effects of the 2008 crisis. So, in spite of that fact, we grew at such a big rate. This year, it might not reach that point. You have the volatility in the Middle East, you have the beginnings of the revival of the economy of the first world, etc. But the point is, what I was expecting to happen in 2 years' time as a start has already been happening from the first 6 months we had last year. Talaga hong ang daming good news. Ano po resulta niyang good news na yan? At bigay ko muna sa inyo yung problem at ano yung na-solve. Okay? Sa AFP, PNP po natin as a case in point. We have actually total in the Philippines about 1.4 million informal settler families. Okay? Of that number, roughly about 120 to 140,000 come from the ranks of the AFP and the PNP. Okay? Yung basic salary is about 16,000. They spend anywhere from 3,000 to 5,000 to rent. Okay? But since your government is being run better, we have had savings. The savings now will be utilized to provide not less than 20,000 housing units to start addressing the problems of this particular sector coming from the AFP and the PNP. So what is the good news? Before, they used to rent from 3,000 to 5,000 pesos per month. Once this project reaches completion, and we expect it in about 6 to 8 months, pwede na tirahan yung bahay, they will have a 30 square meter lot, they will have a 21 square meter house as a minimum, and they will pay on the second year of occupancy 200 pesos a month. Effectively, they will gain 2,800 to 4,800 increased disposable income, which pump primes the economy. At ang dulo po nga yan, yung mga nagmamalasakit sa ating kasaduluhan, kapulisan, inaaruga naman ng Estado. Alam po nyo nung tumama yung Typhoon Frank sa atin, sana makikita, ako bilib na bilib ho doon. Kasagsagan ng bagyo, nandun po sa Cagayan at sa Isabela, nagbaksakan yung mga puno, talaga ang lakas ng hangin. Ang binaksak na energy towers po natin dyan, hindi bababa sa 100. Talagang pinalupot po itong mga pagkalalaking tore ng kuryente. Pero yung sundalo, yung polis, nandun sa karsada, pinipilit na buksan para kung kakailanganin ng gamot, kung kakailanganin ng makapasok yung rescue vehicles, tuloy-tuloy yan. Hindi ho iniintindi yung risko sa kanila. Yung moral po nila, may mga liblib na lugar, pinuntahan, sinabihan, tataas yung tubig dito, kailangan lumikas na kayo. Sagot sa kanila ng tao, bahala na Diyos sa amin, iwan nyo kami. Binalikan pa nitong ating kasunduluhang kapulisan dahil talagang buwilis na yung pagtaas at sumama. Tingnan po niyo yung mga napipinsala sa ating mga natural calamities sa dumarating. Hindi ba napakalaki na ng binaba? Meron na tayong pag-asa na talaga may pag-asa tayo sa Kanya. Pag sinabing uulan, uulan. Pag sinabing dito pupunta, doon pupunta. Laking bagay po yung mangingisda na lalabas, nawawarningan bago lumabas. Okay. Tapos, baka naman sabihin nyo, sado na ako nagtataas ang bangko. Marami pa hong good news. Okay. Punto ko lang ho siguro, ito napaka-importante, kailangan ko rin share sa inyo ito. Dengue, yun ang bad news. Year-round ang problema sa atin, 4 na varieties pa. Solusyon, yung ating DOST, di ba, pag nanonood tayo ng news, eto na yung mga tauhan ni Mayor, may fogging machine. Ipa-fog yung buong lugar. Wala naman ho silbi yun, sa totoo lang . Binubugaw mo yung lamok, pupunta sa karating lugar na hindi nag-fogging.
So, hindi nyo inaayos yung dengue, no? Inilipat lang nyo yung may problema. Yung tunay na solusyon. Okay? Yung ating Department of Science and Technology, pinoproblema rin yan. So, they came up with a device. So, they call it a mosquito trap. And basically what it is a can. The can has a piece of wood, colored black, or burnt. Para black rin siya. The black color attracts mosquitoes. The mosquitoes lay their eggs on this wooden block. The eggs roll down because it's slanted. It falls into a solution that kills the eggs. Bottom line, paano tayo madedengue kung wala na yung carrier? That is already undergoing field trials and we expect that it will be fully implemented by this year. Alam niyo dati may gumawa na rin ng mosquito trap. Awa ng Diyos po, siguro talagang mali yung pamamalakad. Nag-install sila ng mosquito trap sa ibang kung ano ng lugar, tapos nakalimutan po nila kung saan lang nilagay. Totoo po yan. End result, yung papatay ng mosquito, naging pugad ng mosquito. Pero hindi na po pwede ngayon yan. Dagdag pa, potable water. Yeah? Parang dami sa atin, lalo sa syudad, taking for granted si mineral, si spring. Sa mga liblib na lugar, problema yun eh. Tapos kung pakukuloy mo yung tubig, nag-iisip ka, sulit ba, mahal yung panggatong, etc. So ano solusyon nung naiisip na naman ng DOST at undergoing field trials na rin po yan? Gumawa po ng paso. Si paso binutas ng pagka-liit-liit na butas, hindi kakasya yung virus at saka yung bacteria. Di ba, may size po yan eh. So, mas maliit yung butas, doon sa size typically ng bacteria at saka ng viruses, hindi makalusot. So, anong pagpapower sa kanya? Gravity lang. May sasalong container na sana naman nilinis beforehand, pero less, parang tanggal na yung mga mapansara sa atin. Na-testing na po, na-testing yung quality ng tubig na pinasok, tinesting yung quality ng tubig after dumaan doon sa process. Si Paso, mga 100 pesos lang ang gastos. Lilinisin mo lang araw-araw yung kung saan nagtatrap, di ba? Tapos meron ka ng potable water. Pero ako nung bata pa ako, sabagay bata-bata pa naman ako ngayon, no? Pero nasa grade school ako, issue na yun eh, potable water. Tapos kayo, no? Merong solusyon at ginagawa na natin yung solusyon. So, nung tinanong ako ni Secretary Carandang, bakit di ka nasi-stress? Sabi ko, may mga problema tayo, totoo. Maliit, malaki, katamtaman. Yung iba dyan, nagliligawan pa lang ang magulang natin siguro, problema na ng bansa. Pero ngayon, maliwanag. No? Basta nagsasama-sama ho tayo, basta nagtutulungan tayo, basta yung pananaw natin, paano yung kapwa ko, ibig sa puro, paano yung sarili ko, meron talaga tayong paroroonan eh. No? Tingnan po niyo yung nangyayari sa Middle East ngayon. No? Doon sa aminin ko sa inyo, bigat yung problema yan. We have in Libya about 23 personnel for the DFA. Okay. How many people are they taking care of? Between 13 to 26,000. Are they located in one area? No, they're located all around the country to include the desert. Okay. So we work with the various Filipino community organizations. We work, today, I took it up with President Yudohono. Medyo nahirapan pa ako yung pronunciation. Doon sa Susilo, Bambango, kaya-kaya ko na po yun. Marami tayong matututunan sa kanya. So, pero doon, sabi ko, meron rin sila. They have a 6 plus million population or migrant workers. We have, I think, about 10 million. So, we are in the spirit of ASEAN brotherhood. Yeah? We are cooperating wherein we will take care of each other's citizens if there is a need. We will pool our resources and make it more effective in addressing the plight of our respective countrymen. Okay. So, where does that bring me to? Yung marami ho sa inyo, umalis sa ating bansa, di ba? Dahil wala kang mahanap na magandang kinabukasan. Ngayon po, no, sana mabalik nyo yung pagtitiwala nyo, na hindi ko naman sasabihin sa inyong bumalik kayo next month. No? Talo na natin ang Amerika. Or bumalik kayo after 2 months, pinantayan na natin ang Japan. Hindi ko totoo yun. Pero masasabi ko lang sa inyo, marami na tayong mga kababayan. Give up yung mga trabaho, tulad yung isa ko po sa Singapore. Babalik na siya sa Pilipinas, maski hindi tiyak na may papasukan siya, dahil nakikita na niya yung sinaglaliwanag. May mangyayari na dito. At talagang lumabas yung pagmamahal niya sa bansa, sa pamilya niya, na kaya gusto niyang makitulong at mag-contribute.
Hindi naman kailangan umuwi ho kayo. No? For instance, yung Palawan po, merong underground river. It is now one of the last remaining 28 candidates to be declared one of the 7 natural wonders of the world. Okay. Ang value po sa atin yan, the minute na pinag-usapan lang, no, itong Palawan, nagge-generate ng interest sa turista. Yung turista, makakanak na 5 trabaho. Kada turistang pumasok can generate jobs for 5 people for every 1 direct hire in the tourism industry. Okay. The people the countries that won in the 7 man-made wonders had an increase of about 60% in their tourism figures. And these are for places that have been well known beforehand, like the Taj Mahal. Okay. Those who came in second place, yung first group of 7, 60%. Yung second group, 40%. Dito na tayo nasa last 28 na nga ho. If we get to the last 7, plus 60 yun. No? At parang proven in. So Palawan, under Mayor Hagedorn and others, are asking for our help. We vote. No? And how do we vote? By texting, going to the internet. There's an email, there's an address. We'll ask the Secretary of Affairs to give you the numbers. But if we can, help our brethren in Palawan become one of the 7, the whole country benefits. We'd like to ask your help also in spreading the good news. No? Alam niyo, problema ko kasi, panahon na ng Mami, she became president after martial law, as we all know. Martial law, you had a controlled media. After martial law, with the province of EDSA that regained freedom, freedom of the press became a reality once again. And people who were so suppressed for 14 years suddenly found freedom to be so intoxicating. So we had 28 newspapers in Metro Manila alone. And each one of them competed on a daily basis to find the most negative headline. Di ba? Pag sinabi nyo, maganda ang sitwasyon natin ito, no controversy. Pero yung puwasok na yung pagiging chismoso, ano tingnan naman po nyo, no? Yung ilang beses na may maganda ako ibabalita, ay ilalabas po nila, yung love life ko. Tapos nung nakiusap ako, bakit naman yung love life ko pinapatulan nyo? Ano ba halaga kung sino nililigaw ko, sa kami kumain, ano pinag-usapan namin, kesa dun sa meron na tayong kontra sa dengue kinikilos ngayon. Pero may parte kayo kailangan gawin. Di ba? Unfortunately, that's true. Okay? What keeps us on track, what gives us our strength, is primarily the strength that the people share with us. And daily, whatever problem I'm confronted with, I never end the day and I say, paano naman kaya to? Or pwede ba ako mag-leave of absence muna? O pwede ba mag-resign? No, that doesn't come to my mind. No? So long as the people are with us, I am very, very confident that no matter what the problem is, it's just a question of time before it is solved. And I tend to look more and more with each problem as an opportunity that can be and will be exploited for the benefit of everybody. Okay. So what is the end goal? I have about 5 years and 3 months left in office. By next week, siguro pati in days, bilang ko na, tsaka hours. Okay. Hindi naman talaga biro eh. Pagbabango ka, o sino sa atin ang buwabango na, mula tulog na tulog, kailangan pagdilat mo, gising na gising ka na, tatapatan mo na yung dyaryo. No, siyempre, marami doon, negative. Yung positive, bandang page 7. No. Tapos, meron akong pinapadala sa akin, tawag lang, news capsules, mga 3 to 5 pages yon. Marami rin siyempre doon, galing sa media, di pareho rin. Tapos, bubuksan ko yung cellphone ko, di maraming text. No? Paparating sa akin yung katiwalian, di umano dito, or yung problema nila doon. Sasagutin ko pilit po lahat yan. Pag minalas po ako, maabot ang 1,000 yung sasagutin ko sa isang araw. 2 beses na po ako nagcha-charge yung telepono para masagot sila lahat. Dahil maganda naman yung feedback mechanism. So, 5 years and 3 months, at that point in time, I want the Filipino people so used to good governance, so used to attaining the rightful place in the sun, that whoever replaces me has to commit to continuing what we have all done. Then, I can probably say, I can retire. I will leave something definitely better than what I found.
and I can face anybody, especially the next generations, and tell them the least that we did was to make sure you did not have to handle the same problems we did. Okay? Now, aminin ko, nung ako po'y inuudyok na tumakbo, sabi ko, teka muna, nanay ko nagmana kay Marcos eh. Ang daming iniwan, nasakit ang ulo yun. Bakit naman ako magmamana doon sa papalitan ko? Hindi naman ako martir. Bakit ako magbo-volunteer? Alam nyo, sabi ko, teka, membro ako ng oposisyon pagkatagal-tagal. Kami yung pumipigil sa ginagawa niya. Tapos yung ginawa na hindi kami nagtagumpay mapigil siya, kami mag-aayos. Parang, grabe naman yun. Siya may sala, akong kawawa. Pero, tinanggap ko po yung hamon. Nandito na po tayo sa kalagayan nito. At talaga aminin ko sa inyo, gulat na gulat ako. No? Yung akalain natin maayos, eventually, naayos po natin mas maaga kaysa sa projections natin. At doon, maraming salamat po sa inyo lahat sa pagdadasal nyo, sa pagtsatsaga nyo, sa pakipagtulungan nyo sa amin. Talaga naman po yung pagkalalaking problema, akala natin hindi na natin maisaayos. Eh talaga hong, hindi ko masasabing natapos na yung problema. Hindi, marami pa akong problema. Pero palagay ko wala akong makakasabi na hindi tayo tumutungo na sa pagsasayos ng bansa natin. At habang gano'n ang pananaw po natin, tulitin ko lang, pasensya na po kung makulit. Problema pagkatagal-tagal. No, parati ang tanong, paano ako? Palitan lang natin ang paano yung kapwa ko. Dagdag lang yung kapwa. No? Eh talaga naman pong hindi tayo mahihinto sa pag-asenso, pag-unlad, katahimikan at kapayapaan natin bansa. Mabuhay po kay lahat. Maraming salamat po at magandang gabi.